guys, this is Magnifishe. Welcome back to my channel. So for today's episode, magdi-DIY tayo ng kulay sa buhok using the CREPE paper. So very affordable to. I think 20 pesos or less than 20 pesos lang siya sa mga store. So ang gagamitin ko is blue and violet. Yan, so tingnan natin kung ano magiging resulta niya sa buhok ko. Start! Pwede rin pala kayo magsuot ng gloves. Yan. Ganito. Para hindi dumikit yung kulay sa kamay nyo. Kasi makulay yon. So, masyadong malakas daw yung color effect niya. So, tignan natin. So, para hindi siya dumikit sa balat. So, since two-tone yung gagawin natin, pinuyod ko muna yung half, then etong half muna yung uunahin ko. So, yung first color is yung color blue. Yan, para dito sa ilalim. Pwede kayo maglagay ng conditioner para hindi masira yung buhok niyo. So, ako lalagyan ko siya. Konti lang, para lang. Mga dude, tapos na yung pagkukulay natin ng buhok. As you can see, parang nag-itim yung hair ko. So, dito sa upper, yung nilagay natin na violet, hindi siya nag-effect. Siguro kasi masyadong malagnaw yung pagkakagawa ka. I don't know, pero hindi siya dumikit. Tapos sa ilalim, nag-blue naman siya. Yan. So sa ilalim, visible naman yung pagka-blue niya, pero hindi naman ganun katingkad tulad ng ina-expect natin. Siguro sa type ng buhok mo, kung naka-blonde ka, kung naka-bleach ka, yun, dun kasi mas tumatalab yung mga ganitong pangkulay. Pero kung natural na black yung hair mo, dark, brown, yan, mas mahihirapan tayong pakabitin. So that's it for today. This is Magnifishe and thank you for watching. Bye!